Karon ses sugi na imong bistok uban kang Kapuso star Denise Barbacena. Nakauban nato karong buntaga mga kapuso, si Kapuso comedian Denise Barbacena. Maayong buntag Denise and welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag po sa lahat ng ating mga kapuso na nanonood ngayon. Kumusta ka na Denise? Kumusta yung buhay sa loob ng bahay? Nako, adjusting and coping na sa bagong normal na ating buhay, ayan. Congratulations pala ha on your graduation kasi na-mention Salamat mo po. sa vlog mo and sa social media that it took you 10 years itong pag-aaral mo pero natapos mo talaga ito. How do you feel now that you accomplished this milestone? Finally, yung feeling na finally ito na sa sobrang dami pong delays. Parang hindi ko na po, may mga times talaga, iiyakan mo na lang na, ayoko na, parang paulit-ulit na lang, pero finally, ito na siya. So, at least we can move on, bagong chapter, new plans, ayan. Oo, we look forward sa bagong chapter na tatahakin mo, Denise. Pero let's go back to that 10 years. Kasi within that 10 years, you were juggling between your showbiz career and your school. Ano yung mga biggest challenges mo while balancing both work and school dati? Marami po along the way, pero yung pinaka-challenging, of course, is yung time management. Kasi both work sa Bubblegang and sa mga singing engagements, pati yung sa school, pareho pong time consuming and kailangan ng time. So paano yan? Sa taping ba, dinadala mo yung schoolwork mo? Opo, pagka naka-standby, since madalas naman po maraming oras sa taping na nagpapahinga lang, doon po ako nagtatry magsingit ng mga notes na mag-aral para sa exams, ganyan. Although mahirap po kasi syempre distracted ka, maraming tao, and at the same time nasa work ka din, kailangan mo ring mag-perform ng maayos sa taping. So, mahirap po talaga. Kaya finally tapos na. Kasi Yes. Denise, isa ka talaga sa mga very talented kapuso that we have. Kasi you can sing, you can act, and you also excel sa comedy, di ba? Dito ba sa show mo sa Bubblegang, how does it feel? Kasi isa ka, naging parte ka sa longest running show din ng Bubblegang. Yun nga po lagi ko pong, hindi pa rin po ako lagi nakakapaniwala every time we celebrate our anniversary, let's say an anniversary episode. Hindi po ako makapaniwala na literal na bata pa lang ako, pinapanood ko na tong show na to. And for 7 years, part po ako ng Bubblegang. Lagi po ako nagpapasalamat sa pagkakataon na yun. And I feel like I'm always starting every time. So I give my best palagi. Nakikita ka na rin namin sa mga afternoon dramas and other soap operas dito sa Kapuso Network. May ano ka pa ba? May mga dream roles ka ba or dream projects that you'd also like to try, of course, aside from being in Bubblegang? I've always wanted to do po something like yung mga very, very light na romantic comedy lang na mga mala-Korean. Yung feel good lang, hindi yung sobrang drama, pero motivational, yung kumbaga uplifting pag napanood mo siya. And another one po is yung medyo mga alagon girl na role, yung parang medyo may mental issues ganyan, pero will give and will inform people and make them knowledgeable about those issues. So Pwede yun, mga din. medyo topics na kailangang alam na ng mga tao by now dapat. Pwede din. Aabangan namin yan once ma-push through yung mga projects and plans kasi Sana we'll po. never know. Oo, anything can happen. Yes, thank you. So Denise, let's invite our viewers to watch Bubblegang and of course mga social media accounts mo din and mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin. Okay. Mga kapuso, yun nga po, inimbitahan ko po kayo na palagi pa rin tumutok sa Bubblegang every Friday, 10 p.m. na po. Mas maaga na po nyo kaming makakasama. And pagdasal natin na hopefully babalik na po kami with fresh new episodes dahil puro replay po tayo and marami po nagko-comment na namimiss na nila yung mga bagong mga gags natin. And also, I'm into vlogging dahil napakarami nating oras sa bahay. So, meron akong, Denise Barbacena. Please subscribe and like my channel.
And ito rin pong aking username to all my social media accounts, Instagram, Facebook, and paalala lang po mga kapuso, no? So pag wala po tayong kailangang gawin sa labas, let's stay at home. Magtulungan po tayo na para hindi na po kumalat itong virus. Daghang salamat, Denise, for joining us this morning. Ingat ka! Daghang salamat po. Ingat po. And that was Denise Barbacena, mga kapuso, nga mipaambit ka nato sa ihang kalampusan nga nakagraduar na gayud siya sa kursong Medical Technology ug syempre ang Bubble Gang matag Biyernes din hilang sa Kapuso Network. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.